nandito na naman ako sa mga tanim. Umaga ngayon. At magtatanghali na. Naglaga kami ng baka para walang makadisturb sa amin. Dahil nandito na naman kami kasi malamig. Masarap ang simoy ng hangin ngayon. Walang init. Ano siya, yung okay na okay. Yung ibig sabihin, gusto ko mulan na hindi. Parang pinipigil niya para ako ay gumawa ng video. At eto ngayon, dahil ito, lagi kong nasasagi dito, ay ipapakilala ko sa inyo. Ito siya ay si Alocasia Stingray. At ang ganda niya, oh. Kaya lang, parang nababali siya dahil sa hangin at merong bagong dahon niya. Ipapakita ko sa inyo ang shape niya. Wait lang ha. Alam nyo guys, naglilinis ako kanina, nakita ko, ito ay humigang ganyan oh. Yan, ayan oh, nalaylay. Tapos nag-brown na siya dito. Meaning ito ay nasobrahan ng tubig kasi syempre tag-ulan ngayon, ang daming ulan na dumadating sa kanilang buhay. Kaya sila ay nabusog na gusto. Kaya ngayon ay nililinis ko siya. At alam nyo, ang panglinis ko ay ito. Meron siyang Joy Ultra or dishwashing. Tapos yung malambot na tela, yung pinampupunas, yung duster ko, ay binasa kong ganyan, nilagyan ko ng konting Joy Ultra para lang mga amoy konti, huwag naman sobra. Tapos pigain ko lang siya. Sorry guys, hindi ko may pakita. Pigain ko lang siya guys. Tapos yun ang pinangpupunas ko dito. Ayan. Magsama-sama lang tayo, maglibang-libang lang. Kasi guys, malungkot naman. Ngayon, dahil wala kaming appointment, nandito kami sa bahay, ay ito naman ang pinaglilibangan ko, itong mga ito. Ngayon, ipakita ko sa inyo yung itsura nitong plant na ito dahil napakaganda. Ang ganda niya guys. Wait lang. Ginagawa mo dyan? Bumati ka nga! Prepare ko yung lagayan ng yung itong second, Tridion ba? I-transfer mo? Oo. Oh, see? Kanya-kanya kaming gawain dito, guys. Ayan siya, oh. Laki-laki naman ang pot na yan. Ang laki ng kasama niya eh. Ito, maliit Saan? lang oh. Saan dyan? Kasama niya, laki-laki eh. Ay, oo nga. Para lumaki rin siya. Oo nga naman. Oo, para lumaki rin siya, kapares niya. Ayan, i-transfer niya dito sa napakalaki na pot. Oh my God, ang laki. Super laki. Ito lang ang Dion ko. Yan, marami na akong ganyan eh. Ayan. Di pa parang kapares nito yan. Ito, yan. Oo, pareha lang yan, dalawang yan. Pero mas malaki ang ulo. Oo. Yung palakihin ko rin to. Ayan. Bagay nga yan dyan kasi malaki na yung bulb niya. Ayan. Lagyan ko muna ng lupa ito. Oo. Tapos lagay ko dyan. Sige. Ayan guys, ganyan ang ginagawa namin pag wala kaming lakad o walang trabaho gagawin. Andito kami at nakita nyo to, wow! Tingnan mo, naputol yung sinasabi ko doon. Bale, nagkukwentuhan lang naman tayo guys. Ito yung yung silver blush na pinakita ko doon sa isang video. Lumaki bigla guys. Para bang binulaga kami sa laki niya ngayon. Ang laki na. Grabe lumaki siya. Para siyang ginanahan. Pero usog. Baka mabalis na naman. Ang laki niya. Pero usog. Ganda. No? Kita mo? Kita mo papa? Oo. Ganda. Ang laki. Saan mo ilagay yan? Di, tungtungan ko lang. Ang lalaki dito. Gustong gusto ko pumunta dito dahil ang lalaki. Tataba. Parang may blessing dito eh. Parang may ang pangalan nito? May basbas. Ha? Dagadol. Dagadol. I-transfer niya yung SICAD. Ayan. Hindi na tayo natapos sa Alocasia guys. Ito na muna yung eksena. Tingnan mo. Baka mahulog dito ito. Lagay na siya ng stand dyan. Paano mo ilagay yan dyan? Ha? Makumbay
dyan. Dahan-dahan ha. Oh my God, ang bigat niyan. Wow! Oh my God. Yun. Ayan. Alisin mo nga yung weed. Yung yung tumubo na. Tumubo yan, oh. Lalaki yan. Yung, Oo. yung namumunga ng parang Mamaya, melon na i-transfer ko naman maliliit. to. Ha? Tignan ko lang yung tsura niya ba? Ito ko itong ano niya. Oh. Ito yung transfer mo. Oh, dyan. Yan. Tapos nilagay doon. Ano? Ayan. Okay na. Dito banda rito. Okay na. Diba? Lagyan muna ako ng lupa dyan. Lagay ka muna. Kumuha ka muna ng soil na merong haluan mo ng konting anapog para tumaba. Gusto niya yung anapog eh. Oo. Kasi ganyan yung yung mga cycad guys. Ang gusto nilang medium ay yung may soil na may anapog. Gusto nila yan anapog mataba. Ayan. Tapos ngayon, patuloy tayo. At dito naman, ayun yung sinabi ko na ganyan guys. Ang ganda oh. Ito yung stingray na alocasia. Maraming klase ng alocasia guys. Meron tayong 97 varieties of alocasia. Yun ang nakalagay sa Wikipedia ko ba yung nabasa? Hindi ko alam. Basta nakita ko online dun sa Wikipedia nga yata. Ayan. At napakaraming klase at ang gaganda. At sa nabasa ko, based sa nabasa ko guys, itong mga alocasia ay nakakain pala itong mga ito. Wala naman sinabing specific na alocasia kung anong variety ang nakakain. Basta't sinabing alocasia makakain kung ito ay lutuing maigi at tagalan mo ng pag-boil. Ito kasing niya, yung corms ang tawag nila dito, yung itong laman nito, yung laman ng stem, corms ay pwedeng makain ito, inuulam. Kami sa Ilocanuhan, kinakain namin, kahit man dito sa Bisaya, kinakain namin yung, kung sa Ilocano, aba. Dito naman ay gabi. Meron yung luto na ginagataan, tapos nalagyan ng daing. Ang sarap nun. Oh, kumusta ka dyan? Itala ko, sorry. Itong stem niya ay nakakain yan. Pero lutuing maigi. At ito ay kung magkamali ka ng luto naman, ito ay makabara ng lalamunan. Yung para siyang ngati, tapos hanggang parang sisikip ang lalamunan. Wait lang guys, makiusyuso tayo. Ano bang ginagawa nito? Ha? Hinahakot mo yung soil? Okay, patuloy tayo. Halo-halo itong topic natin. Okay, sige. Kasi nakiusyuso eh. Okay. Anyway guys, yun nga explanation ko. Sa napag-aralan ko, base sa napag-aralan ko, ito nga ay nakakain, no? Itong sa alocasia, yung stem niya. At corms ang tawag pagka yung nabalatan na. Ayan. Yung pakuluan mo ng ige, mas matagal na pinapakuluan ay mas safe kainin. Yun ang sabi. Ito naman dito sa niya ay mas poisonous sa bandang baba. Mas poisonous na. Kaya mas maigi pag kumain ka ng alocasia ay yung malambot na parte dito sa taas niya, upper part. Dun sa lower ay medyo mas nakakatakot kainin. Ha? Ganon. Ganon ang nabasa ko ha. Hindi ko alam kung totoo. Basta sinabi ko lang yun, mag-ingat lang po tayo. Okay? Ngayon, meron akong ilan-ilan na mga alocasia dyan. I-share ko sa inyo ang mga itsura. Kasi kukunti lang naman ang alocasia natin, di ba? Guys, meron tayong alocasia na
Forte. Ito ay napakaganda nito at lumalaki ito. Lalaki ito na mataas na mataas. Depende kasi ito nakalagay sa pot na maliit kaya hindi siya makabuelo ng paglaki. Pero kung ilagay mo sa land or sa lupa na talaga, yan ay lalaki talaga. May nakita ako na lumalaki ng, alam nyo itong mga ito, yung mga allocation na yan, paggabi guys ay nagtitiklop ang mga dahon. Tumitiklop at yung parang nagpe-pray ang itsura. Tingnan nyo ang shape niya, ang ganda, di ba? Oh, ang ganda yan. Ayan. At meron pa tayong itong mga ito, yung Sebrina. Meron tayong dark form. Ayan. Ayan. At black na black yung kanyang design. At ito rin, ganon pero lighter. Ito ang lighter form of Sebrina. Ayan. Tigrina pala ang tawag dito sa dark. Tigrina. Okay? Tapos ito naman ay yung tinatawag na badyang. Super laki at naku. Ewan. Gustong gusto ko itsura nito. A very beautiful plant, no? So, ayan guys. At marami pang iba. Meron tayo yung mga ganon. Meron pa sa Petit Jungle 1. Tapos meron pa tayong ganito. Yung golden. Ayan guys. Oh, golden. Hindi ko tanda ang mga pangalan nito pero ilagay ko siguro sa screen mamaya. Alam nyo na, i-search ko muna doon sa online kung anong pangalan nito, then ilagay ko dyan. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, napakaganda. Paano hindi ka ma-inlove sa mga tanim, guys? Malilibang ka talaga. Tapos meron na namang bagong leaf. Ayan, oh, baby leaf. Tapos ganyan nga, na napaka-yellow, golden siya talaga. Ayan. Golden siya talaga. No? Kita nyo? Napakaganda ng mga napakaganda. At tingnan nyo ang ano niya, stalks or yung stems. Sobrang golden, sobrang yellow, sobrang hindi siya mismong yellow na mapusyaw ha, yung golden talaga. Ang ganda, no? Tapos yung pagka-variegated niya ay super beautiful siya. Oh, at inulan na ako, inabot na ako ng ulan. Tingnan nyo naman to, bagong dahon na naman ni Forte. Ayan guys. Punta ako doon sa kabila at ipakita ko yung iba. Kung meron tayong mahagip doon ng mga alocasia, ipakita doon na yung trinopagate ko guys. Na-propagate ko ito na yung Johnstonii. Schistosperma Johnstonii. Ayan. Ito yun at tinatawag nilang avatar. Ewan ko kung kabilang sa alocasia ito kasi kasing shape niya. Kaya kinuha ko at pinakita. Kung hindi man miyembro ng alocasia, hayaan nyo na. Kung hindi miyembro ng alocasia, hayaan nyo na. Ito yung avatar or Schistosperma Johnstonii. Yan, baby pa lang siya kaya ganyan ang leaves niya. Meron siyang pink na mga patterns, pink siya. Pero kapag ito yung nag-mature, magiging pure green na lang siya. And then the stems are like that, okay? Dito naman sa Jungle 1, ay ipapakita ko rin yung mga naligaw dito ng mga location. Ayan, oh. Ayan. Marami to is sila noon, kaya lang alam nyo naman, ayun, meron pang tigrina doon, oh. Ayan. At punta pa tayo doon. Nagkalat ang mga tigrina kung saan-saan guys. Ito ay another pot ng dark form. Nandito na tayo sa Petit Jungle 1. At ayan nga, kita mo. Teka, at maghanap pa tayo guys. Yung mini or micro. Kaya, tingnan nyo. May inipon ako ditong pinagbalatan ng eggs, mga eggshells. Ayan, mga location natin. Diba? Kita mo? Yung ganito.
Ang cute ng ang cute ng tubig oh, para siyang Jolens. Na-trap siya diyan sa loob. Ang cute. Oh. Di ba nakakatuwa ang mga plants kung ano-anong nakikita mo. Ito naman guys ay yung reverted na albo natin. Tingnan mo, nag-green na siya. Totally green. Tapos ito naman yung secret packet. Marami ako nito pero ewan ko, nag-melt yung iba. At hinihintay natin na lumaki kasi nag-melt guys. Ewan ko kung anong ngayon niya, anong nangyayari. At dito naman ay marami tayong albo. Ito kasama nung nilagay ko dun sa Petit Jungle 2. Ayan oh. Ang ganda ng pattern. Kasi naman inisturbo naman ng mga dahon. Kunan natin ng kompleto. Ayan. Uy, nice dyan. Maraming naka-disturb. Naka-disturb na dahon. Hoy! Gusto ko, ayan. Diba, ang ganda? Meron pa doong albo. Hello, albo. Ayan oh, talagang magkahati siya, white and green. Ito mo. Ang cute niya. No? Tapos ang daming anak. Ililipat ko pa guys. Daming anak. Daming anak niya. Ang dami na naman doon. Kasi may napropagate na. Ewan ko saan nilagay ng asawa ko. Ang dami sa ilalim. Ang dami niyan. Meron pa dito. Ayan. Yun ang mga location na meron dito guys. Ewan ko kung nasan yung iba. At yun lang, nasabi ko at sinishare ko sa inyo ang mga tungkol sa alocasia. Gusto niyo bang alocasia guys? Ako, gustong gusto ko. How about you? Do you love alocasia? Ha? Okay? Siguro magpaalam na ako. At may na-share na naman akong something sa inyo, ha? At eto na tayo. Hi guys! Good morning! Nandito tayo ngayon sa Petit Jungle 1. Tapos ko nang masabi yung tungkol sa alocasia. Na-share ko na naman ang something na doon sa mga hindi pa nakakaalam ay sana ay ma-appreciate naman. At para sa mga beginners, good luck at saka yun. Tayong lahat ay nasa learning process hanggang kamatayan yan, hanggang mawala ka sa mundong ibabaw na ito, ikaw ay nag-learn ng something every day in your life. Ayan. Puntahan natin yung isa at nag-transfer, nag-re-repat siya. Alis dyan, Charm! Nagre-repat siya. Isali natin ng video para makita nyo kung anong ginawa niya doon sa ating cycad na Dion. Nandito siya at naglagay na ng medium or yung soil. Ayan, nilagyan niya ng harang dyan para hindi mapuno ng soil guys. Kasi sobrang laki. Super laki. O, paano na yan? Nililipat ko ito. Ilipat na. Okay. Masyadong mataas. Mataas eh. Guys, tinansfer niya dyan sa table para makita nating maayos. Ayan. Kailangan na ilipat lang siya. Naku, umulan na. Inulan na kami guys. Pero ang sarap maulanan. Alam mo, yung maulanan ka na initan ka, pinagpapawisan ka tapos maulanan ka, ang sarap ng pakiramdam. Tapos, ayan, hangin-hangin, mahangin-hangin ang atmosphere. Parang ang fresh-fresh ng pakiramdam. Ngayon lang ako nakaranas ng ganitong temperature Malamig-lamig Sarap, no? Sarap Parang ano yung body mo, no? Diba? Masarap sa pakiramdam, diba? Sarap sa pakiramdam. Ayun Oh, na, yun na ang bunga ng ulanan. Yun na yung bunga ng pakiramdam mo. Masarap. Masarap maulanan? Masarap, yes. Oh my God. Delikado pa man din yung ulan na yan dahil ba
Ay, simba ko. Palayo mo, Lord. Di ba sinasabi nila minsan, droplet daw yung ano, Nako, Panginoon. virus? Kanina pa Oh my naman God, umulan. no! Hindi, nandiyan ang gas. Protektahan tayo. Kanina pa umulan eh. Ang sarap magpaulan eh. Sarap maligo sa ulan. Okay, guys, oh. Kasi pagka sobra ng ano to, hindi na magkasya rito sa lagayan niya. Ganon. Malaki yung ulo niya, eh. Ha? Oo nga. Ulo nito. Malaki ang ulo. Para siya lumaki at maging komportable, ay transfer natin sa mas malaki. Para sa ganon, siguro, just hoping and wishing na sana ay manganak ng marami. Hindi siya makanak pag ganyan, oh. Masikip eh. Di ba? Oh. Meron akong hammer doon. Nandito sa tabi ko ito kasi may kinukuha siyang tool. Ngayon, naalala ko naman i-share sa inyo ang cute-cute nitong dahon na ito. Kaya siya natawag na green ball. Kasi malalim siya, oh, just like a bowl. Green ball. Uy, hala. Pinupok niya si Saikad. Huwag mong pupukin si Saikad, kawawa naman. Hindi naman si Saika dahil pinupukpok ko. Lupa niya ba? Kasi dumikit guys, kaya niya pinupukpok just to shake yung lupa para sa ganun ay yung pagkadikit doon sa pot ay matanggal. Mas madaling kunin yan si Saikad at i-transfer na natin. Tan tarararan. Sayawan ko, gusto mo? Para kang nagda-drummer. Oop, hindi pa pwede. Not yet. Hindi pa nga. Hindi pa rin? Hindi pa. Nakadikit pa rin. Daming ano, ugat. Ayaw mabunot. Dikit siya talaga. Mahirap. Ayun. Tanggal na. Tanggal na. Okay na. Yay! Wow. Wow. Buong buo. Wow. Buong buo. Ang dumi na ng t-shirt niya. Bakit mo nang sinuot yung polo? Bigat niya na. Wait lang. Oh, ayan, natanggal na guys. Grabe, puro ugat na lahat oh. Oh, grabe. Punong-puno na yung roots. Wala nang lupa. Full of roots. No Wala nang lupa dito. more soil. No more soil. Sulup-sup na niya lahat niya yung soil na. Oh my God. Compact roots ang nandyan sa ilalim ng pot pala niyan, ha? Okay. Ngayon, ay matutuwa na yan dahil mailipat na siya sa mas malaki at mas komportable na pagkalagyan niya. See that? Ayun, oh. Tanggal na. Yan ang sack ng dog food namin. Yan ang pangbalot niya pa bago niya buhatin. Ayun. Oh my good Lord! Ang bigat niyan, ang laki-laki, sobra na. Oh my God. Ano yan? Pinakamalaki, pinakamabigat na halaman dito sa Petit Jungle 2. Dito sa Petit Jungle 2, ayan. See that? Wow. Grabe, no? Kita mo na? Ang bigat niyan, lakay ko ah.
Laki ng bulb. Kaya nga ilitaw ko na yung bulb niya. Ayan, mas maganda na ang view niyan pag nakalitaw yung bulb na ganyan. Oo. Ang ganda niyang tignan. Katulad nung isa, oh, tingnan mo, nakalabas ang bulb, no? Oh, lagi. See? Ang ganda, no? Ng sidecar. Wow! Ang daming ugat ah. Ang daming roots. Hmm. Hindi ka nagwantes. Hindi ko mahipo kung may bantis ako. Ayan. Hmm. Maghipo itong kamay nito, guys. Ayaw niya na may guwantes. Ano yung Para kutsilyo? makin niya. Yung buntis ko yung ano ba? Ha? Yung, yung ano, yung ano daw, kutsilyo ba daw? Kutsilyo, gusto mo? Nasaan? Ay, teka lang. Kukunin na. Ha? Oh, tapos na. Tapos mo, kung ayaw ko na. Hindi Ayan. tapos na. Ayan, maganda na. Patingin nga, kita na. Kita na ang bulb niya. Nakalitaw na siya. Oh, see? Nakahinga. Nakahinga yung plant, at least. See that? Nakakatuwa ang mga plants. Tingnan mo naman to. Nakakatuwa, oh. Yung sawa. Wow, ang daming anak. Oh, ang daming babies. Wow. At dito naman, may nasilip ako. Ang cute. Cute, cute, cute. I love the shape. Sa ilalim, guys, may mga nakatago pa. Dami pa dyan sa ilalim. Wow! Good news, Papa. Meron kang hindi nakita pa. Yung big bean, may bago. May bagong dahon. Ayan o. Yes! Pero usog. Oh, ayaw na naman yan. Napuna ko na naman daw. Baka raw mabalis. Tignan mo. Baka raw mabalis, guys. Alam mong balis? Yung mabalis, paano ba i-explain yun? Kung sa Ilocano pa na dilaw, yung mabuyagan, yung ganun. Diba? Ang ganda-gandang tignan ng mga dahon. Oo. Kakatuwa, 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 kakatuwa. Ang gaganda ng leaves pag bagong bago lang na ulanan, ganyan, shiny. Na? Shiny siya. Di ba? Oh. Meron pa akong pakapin, ayan, oh. Oh. Ito nga, oh. Ang ganda. Laki, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo ito, may nakita akong baby grasshopper. Oh. What are you doing there, ha? I will remove you. Ayan, ito ang Angela, guys. Cute, no? Ganda, no? Ganda na ng Angela. Ito kasi yung malaki. Ayan, ang taas nito. Very mataas and big. This is a giant Angela. Ayan, ganyan ang shape ng Angela, guys. Ganyan, oh. Nagganyan, tapos ganyan. Ika para makita niyong maigi. Ganyan.
At ito yung natawag na tomato phylum na dati ito ay philodendron. Ayan, oh, ganyan. Meron siyang backbone dyan na parang wings ito. Kaya natawag na Angela, it's just like angel. It's just like angel na lumilipad. Ganda, no? I love it! Okay? Very nice na. Magpaalam na tayo? Hindi ka ba ng lupa? Ang ganda na. Wow! Dinidiligan niya at nililinis. Nililinis, pinapaganda, pinapagwapo. Linis ko ba? Ayan. Ganda. Tapos namin ng not pagkatapos. Habang nag-aayos ng mga halaman, guys, ay dito kami na, yung sabi ko kanina, di ba? Nagpakulo kami ng baka para sa ganun hindi masyadong bantayan. Ayan, nangitim na yung puting-puti yan Ito ay kanina. ipakita mo importante na sa loob. Dahil may uling siya. At alam mo, ito, pagka kumukuha ako ng camera, ay ipanghawak ko na lang kaya sa kanya. Hindi, Ay, kasi- diskumpiyado yan eh. Oh. Ang importante ito nasa loob. Yan o. Oh. Tingnan mo Tignan mo yan nasa loob. Tingnan mo yan. Yung pagkain ang importante. Pagkain o. Yan o. Ribs. Ribs ng Malapit ng baka. malambot. Ngayon nilagyan niya ng luya at saka patatas. Yan o. Ano yung hawak mo? Yan, ilagyan ko ng luya na. Dami Luya. ko na iniwa. Okay. At pamintang marami. Yan. Okay. Mamaya kakain na tayo, guys. Pero magpaalam na ako dahil mahaba-haba na ito. Baka kayo mabagot, no? Okay, sineshare lang namin kung anong mga gawain namin sa araw na ito. At today is Tuesday. And it's a very beautiful day kasi hindi siya mainit. Pero nag-uumpisa ng umaraw. Lumiwanag na. Ang ganda ng dagat. Ang lamig-lamig at saka mahangin. Kaya perfect day for us to stay at home and enjoy. Stay at home and be safe. Malayo-layo ka sa COVID pag nasa bahay ka, di ba? So, ayun. At ito naman ay nag-enjoy sa pagluluto. Ayan, nilagyan niya maraming paminta. Hala, sige. Giling mo pati yung bewang mo. Ayan. Lagyan mo ng sili. Ayan na. Okay. Sige. Bye-bye na. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye. See you again next time. Maulan-ulan at malamig-lamig ang simoy ng hangin. Ay binigyan ako pinatikim ng sabaw. Pinaupo ako dito. Ito na ang merienda namin, guys. Galing repat. Oh, ayan. Oh, higop. Mainit. Tikman ko nga. Naku, ang daming taba. Kolesterol yata ito. Ang daming taba, Papa. Ay, lagyan natin ng Mm. vinegar. Gusto mo? Sarap. Lagyan natin vinegar. Gusto mo? Lagyan daw niya ng vinegar para raw mawala yung taba. Totoo ba yun? Mawala ba ang taba? Para, gusto mo? Para nang sinanglang ang labas, hindi na nilaga. Apple, vinegar, cider Ako, vinegar. lalagyan nga niya ng suka. Silagyan ng suka. Ano kaya lasa? Sinanglaw. Wow, naging sinanglaw na. Okay? Higop. Mainit. Aba, masarap. Masarap nga, pero ayaw ng mga bata. Huwag mo nalagyan yung pat.